Nagsasagawa ng noise barrage o kalampagan ng ilang mga manggagawa sa Central Luzon bilang paghahanda sa nalalapit na Labor Day sa May 1. Dahil pinagbabawal ang mass gatherings gaya ng rally sa gitna ng enhanced community quarantine, isang alternatibo raw ang noise barrage sa mga kabahayan upang maipahatid ang kanilang mga hinaing. Ayon kay Paul Viuya, chairperson ng Workers Alliance in Region 3 o WAR 3, nagsimula ang kalampagan nitong Lunes, April 27 at tatagal hanggang April 30. Mula alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi sinasagawa ang noise barrage. Nais nila ipakita ang pagkadismaya nila sa mabagal na pagpapaabot ng tulong sa mga manggagawa. Sa pangangalampag namin, pagpapaabot namin sa panibagong extension na ito, na bilisin ang ayuda. Ibigay talaga o bigyan ng ayuda ang mga manggagawa para makaagapay. Hinihikayat din ng WAR 3 ang mga manggagawa na magpakita ng placards kung saan nakasulat ang kanilang mga panawagan gaya ng pagpapabili sa pagbibigay ng ayuda, pagtataas sa minimum wage 750 pesos at ang pagwawakas sa kontraktualisasyon. Bukod dito, sigaw din ng grupo na pabilisin ang pagsugpo sa krisis na kinakaharap ng bansa dulot ng COVID-19. Naiinganyo natin yung kapwa manggagawa natin na maglunsad tayo ng pangangalampag sa bingi, sa walang kakayahan at inutil na gobyerno ng Duterte na pabilisin, sugpuin ang COVID sa pamamagitan ng medikal, solusyong medikal at hindi ang solusyong militar. Inaanyayahan din ni Viuya ang mga manggagawa na gamitin ang social media para magpaabot ng kanilang mga protesta. Ayon kay Viuya, may mga kinakasaraw silang online activities para sa darating na Mayo 1. Kabilang umano dito ang online forums, cultural show at maging kantahan para maipaabot ang daing ng mga manggagawa sa gitna ng krisis. Mensahe ni Viuya sa mga manggagawa, marapat lamang na magkaisa para kalampagin ng gobyerno na ibigay ang mga nararapat para sa kanila. Tuloy-tuloy tayo at ipakita natin, mahaba pa ang laban natin bilang uring manggagawa. Dapat mas lalo tayong maging mahigpit yung pagkakaisa para maisulong natin yung pagbabago. Denise Diala, CLTV 36 News.